habang tinitignan Jiang Wenshan ang imbitasyon mula kay Lin Moyo na sumali sa kanyang sariling legion ay namamangha na lang siya dahil mula sa nakikita nitong impormasyon mula sa system na ipinapaalam na isa talagang level 30 si Lin Moyo. Natutulala na lamang ito habang tinatanggap ang kulay gintong enerhiya na nanggagaling sa kanya na senyales lamang na bumubuo ito ng kanyang sariling grupo. Hindi niya lubos maintindihan na isa talagang tunay na level 30 si Lin Moyo at hindi isang divine level na profesional na nagtatago ng kanyang sariling level. Ngayon ay mas dam-adami pa ang kanyang iniisip at ipinagtataka dahil bakit nagpupunta ang isang level 30 na katulad niya sa Eternal Trials at papaano niya nagagawang maabot ang pagiging isang colonel. Lumilitaw ngayon ang napakaraming abyss demon at mga dragon Profesional na nanggagaling sa parehong direksyon na sinusubukang hindi bigyan ng kahit anumang pagkakataon si Lin Moyo na makatakas mula sa kanilang mga kamay. Kahit na magkaiba ang kanilang layunin ay nakatuon lamang sila sa kanilang hangarin na patayin si Lin Moyo para maghayganti o kaya naman ay pigilan ang kanyang paglakas pa sa pamamagitan ng pagkuha ng pagkakataon para patayin siya ngayon. Malakas ang loob ng miyembro ng bawat isa kahit na alam nila kung gaano nakakamatay ang taglay na puwersa at kapangyarihan ni Lin Moyo dahil sa laki ng kanilang bilang. Hindi nila alintana ang kanilang mga nakita at pinipiling sumugod ng sabay-sabay para tapusin ang pinakadakilang henyo ng sangkatauhan sa kasalukuyan. Sa kabila ng kanilang hinaharap na daan-daang mga abyssal demon at higit sa sampung grupo ng mga dragon professional sa kabilang panig ay medyo nakakaramdam ng kaunting kaba si Jiang Wenshan dahil ang bilang ng mga kalaban ay dalawampung beses na mas marami kaysa sa kanilang kasalukuyang puwersa. Tinititigan na lamang niya ang mga kalaban at seryosong inihahanda ang kanyang mga armas para sa napipintong paparating na labanan. Kumukulo ngayon ang kanyang dugo at puno ang kanyang mga mata ng hangarin para makipaglaban dahil isa itong tunay na veterano na walang kinakatakutan kahit na anumang subok ang kanyang hinaharap. Hindi lamang siya ang nakakaramdam nitong ngunit pati ang kanyang buong party. Ang kanyang seryosong mukha ay nagugulo ng mapansin niya ang isang malamig na bugso ng hangin na may dalang nakakasindak na pakiramdam na ikinakagulat na lamang niya. Dumadaan sa kanyang paligid ang enerhiya ni Lin Moyo na pinapakawalan nito. Ang kalangitan ay nawawala ng kulay at ang temperatura sa lugar na iyon ay mabilis na bumababa. Hindi maintindihan ni Jiang Wenshan kung ano ang nangyayari hanggang sa tinitignan nito si Lin Moyo. Sa kanyang tabi ay nagpapakita ang isang namatayog na skeleton na hawak ang kanyang armas habang si Lin Mouyo naman ay inihahanda ang kanyang skill sa kaliwang kamay. Ang undead general na may malaking pangangatawan ay naruroon lamang na nakatayo at naghihintay ng utos mula sa kanyang master. Nagugulat si Jiang Wenshan sa kanyang nakikita dahil hindi pa niya nakikita ang ganoong uri ng summon mula sa kahit anong propesyon. Napapaisip na lamang siya na baka ang matayog na nilalang na iyon ay ang undead summon ni Lin Moyo bilang isang necromancer. Nakakasindak ang ipinapalabas na enerhiya ni Lin Moyo at ng kanyang undead general ngunit hindi lamang iyon ang nakakakuha ng pansin ni Jiang Wenshan dahil mas ikinagulat pa niya ang sunod na ginawa ni Lin Moyo. Ipinapalabas ni Lin Mouyo ang lahat ng kanyang mga skeleton sa kanyang likuran mula sa kanyang enerhiya ang ipinapakalat nito sa lupa. Ang lahat ng sinasakop ng kanyang rehiya ay nagbabago at mula doon ay lumilitaw ang lahat ng kanyang mga skeleton warrior at mga skeleton mage hanggang sa napapalibutan na rin si Jiang Wenxian ng napakaraming skeleton. Lumilingon na lamang ito sa kanyang paligid at inoobserbahan ang napakaraming undead sa kanyang paligid na unang pagkakataon na makakakita ito ng ganoon karaming summon. Pagkatapos na palabesa ni Lin Moyu ang kanyang hukbo ng mga skeleton ay nagsisimula na ang kanyang undead general na gawin ang kanyang trabaho at itinataas ang kanyang battle mace para gamitin ang kanyang skill na Legion Strength Enem. Nagsisimula siyang mabalat ng nagpapalakas na pulang enerhiya na mabilis na kumakalat sa buong lugar. Isang malawak na alo ng enerhiyang ito ang kumakalat sa lahat ng mga skeleton na naruroon na pinapalakas sila at binabalot ngayon ng parehong pulang enerhiya mas lumalakas ang kanilang lakas ng loob at ang kanilang pisikal na mga katawan na inihahanda sila para sa paparating na pakikipaglaban sa napakaraming abyss demon at mga dragon profesional. Matayog silang tumitindig at mula sa mga napapanood ni Jiang Wenshan ay hindi niya mapigilan na mamangha at matulala na lamang sa kanyang napapagmasdan. Pinagpapawisan na lamang siya sa kaunting pagkasindak sa ipinapakitang lakas ng hukbo ni Lin Moyo ngayon. Hindi siya makapaniwala sa napakaraming skeleton niya at sa mga kanya-kanya nitong propesyon na sapat na para bumuo ng isang sarili nitong legion. Nagsisimula na lamang niyang hulaan na baka ito ang dahilan kung bakit naruroon si Lin Moyo at kung bakit napakalakas ng loob nito na ikutin ang Eternal Trials na walang kahit na sino kasamang mga mas malalakas na propesyonal na nagbabantay sa kanya. Hindi na nito kinakailangan pa ng mga nagbabantay dahil may mga skeleton na ito at sapat na ang kanyang taglay na lakas para protektahan ang kanyang sarili. Mas nakukuha ang pansin nito kay Lin Moyo at tumataas ang pagiging misteryoso niya kay Jiang Wenshan dahil bakit napapadpad ang isang katulad niya doon at papaano siya nagtataglay ng ganoong kalakas na kapangyarihan. Pagkatapos ng kanilang pagtanggap ng strength and ng buff ay kaagad na nakakatanggap ang mga skeleton warrior ng utos para kaagad na sumulong at pumunta sa harapan para maging frontline at salubungin ang lahat ng mga kalaban na paparating sa kanilang direksyon. Sila ngayon ang magsisilbing tangke para protektahan ang kanilang mga kasamahan mula sa mga kalaban. Habang nangyayari ito ay naruroon lamang ang mga skeleton mage sa kanilang likuran at naghahanda ng kanilang sari-sariling elemental attack. Itinataas nila ang kanilang mga tungkod at pinabalot ito ng sariling mga elemento kagaya ng yelo-apoy at kidlag. Hindi na nila alintana ang mga parating na kalaban dahil naruroon ang mga skeleton warrior na pinu-protektahan sila panandalian habang hinahanda ang kanilang mga sarili para umatake. Pagkatapos ng panandalian nilang mga paghahanda ay pinapakawala nila ang kanilang mga elemental spell sa mga kalaban kung saan walang magawa ang mga ito kung hindi ang tanggapin na lamang ito. Ang isa sa mga abyssal demon na gigil na na lumilipad para sumugod kay Lin Moyo ay hindi namamalayan na nababagsakan na pala ito ng isang napakalaking bola ng apoy na napapadpad sa kanyang likuran. Iiwasan na sana nito ang mga pag-atake at mula sa sobrang gulat nito at pagmamadali na umiwas ay hindi nito namamalayan ang isa pang kalaban na sa kanyang tabi. Tagumpay nitong naiiwasan ang bola ng apoy mula sa langit na nilalampasan lamang siya ngunit kaagad na dumarating ang isa sa mga skeleton warrior para tapusin ang trabaho. Kaagad nitong tinatalo ng abyssal demon para pugutan ito ng ulo at sa kabila ng napakalaking agwat nila ng level ay madali lamang niya itong nagagawa. Natatapos niyo ito sa isang lamang ng kanyang espada at mabilis na umaalis mula noon para pumunta sa susunod nilang kalaban. Nang gigigil pa rin ito mula sa pagpapalakas na natanggap nito mula sa Undead General. Nagpapatuloy ang madugong sitwasyon kung saan madaling kino kontra ng mga skeleton ni Lin Moyo ang mga paparating na Abyssal Demon. Habang nangyayari ang lahat ng ito ay naruroon lamang si Lin Moyo sa ibaba kasama si Muyon at si Jiang Wenshan na pinapagmasdan ang napakaraming tuldok sa kalangitan na kumikinang ng pula ang kanilang mata na tanda ng kanilang presensya. Alam ni Lin Moyo na kung magpapatuloy iyon ay siguradong matatagalan siya at ang pagpapatuloy ng ganoong uri ng straight gear ng pag-iisa-isa sa mga abyssal demon at mga dragon professional ay siguradong tatagal at baka dumating pa ang mga kasamahan ng mga ito mula sa mga bakas ng nagiging labanan. Mas mahihirapan pa sila dahil patuloy na lumilipad sa kanilang himpapawid ang mga ito na iwasan na bumaba para hindi sila maabot at matamaan ng mga skeleton warrior ni Lin Moyo. Alam ngayon ni Lin Moyo na ang pag-asa lamang nila ay ang flying ban na skill ni ngunit mukhang hindi nito magagawang sakupin ang ganoong napakalawak na lugar kung sakaling lilipad ito papunta doon kasama ng kanyang unicorn para pababain ang lahat ng mga kalaban. Dahil ganito na nga rin ang kasalukuyang sitwasyon ni Lin Moyo ay lumilingo na lamang siya kay Jiang Wenshan at tinatanong siya kung may paraan ba ito kung papaano nila magagawang pababain ang lahat ng mga kalaban nila. Iniisip ni Lin Moyo sa kanyang sarili na ang boss fighting party ng Jialan Guild na may mga miyembro na nasa level 60 sa karamihan ay dapat na may paraan kung papaano nila magagawang pababain ang lahat ng mga kalaban nila na nasa himpapawid. Ang mga katulad ni Jiang Wenshan at ang kanyang mga miyembro ng party na matagal nang nasa loob ng internal battlefield at madalas na nakikipaglaban sa mga abyssal demon ay dapat na may nabuo ng paraan kung papaano nila ang mga ito. Iniisip niya na baka may paraan ang mga ito kung papaano nila hihilain at papupuntahin sa ibaba ang lahat ng mga lumilipad na kalaban dahil kung magagawa nila na pababain ang lahat ng mga ito ay siguradong patitikman silang lahat ni Lin Moyo ng tunay na pakiramdam ng impyerno. Sumasang ayon si Jiang Wenshan dito at kino kompirma na ang kanilang party ay may isang Shadow Great Mage na nagtataglay ng skill na flying ban sa kanya. Ipinapaliwanag ni Jiang Wenshan na magagawa nito na siguraduhin na sa loob ng isang minuto ay hindi magkakaroon ng kahit anong mang ang mga kalaban nilang abyssal demon at mga dragon profesional na makalipad at makatakas mula sa kanila. Kahit na hindi ito kasing lakas ng isang top mage pagkatapos ng ikatlong sublimation ay sapat na ito para sa mga ganoong level na mga kalaban. Ang Shadow Great Maid na ito ay may seryosong tingin sa kanyang mukha at kahit na may kaliitan ito ay makikita na handa itong makipaglaban. Ang flying ban na skill niya ay pinipigilan ang kakayahan ng mga ito lumipad sa loob ng isang minuto na sinasakop ang 2,000 metro at may cooldown na 10 minuto. Kung ikukumpara sa flying ban skill ni Muyon ay may mas malaki itong sakop at mas matagal. Nang marinig ito ni Lin Moyo ay napapangiti na lamang siya at alam na ngayon ay nabibigyan na ngayon siya ng pagkakataon para pababain ang mga pesting iyon na may kakayahang lumipad at iwasan ang kanyang mga pag-atake. Natutuwa siya na may kasamahan si Jiang Wenshan na nagtataglay ng ganitong uri ng skill at sinasabi na lamang na dahil mayroon siya nito ay hindi na siya magpipigil sa kanyang sarili at gagamitin ito para sa kanyang sariling plano. Sa parehong pagkakataon ay nasa itaas lamang si Alice, na isa sa mga abyssal demon na naruroon at kahit na. Nasa level 50 lamang ito na mas mababa kung ikukumpara sa mga nakakatakot na abyssal demon na pinapaligiran siya ngayon ay siya pa rin ang may pinakamataas na katayuan sa kanilang lahat kahit na mas malakas ang mga nakapaligid ngayon sa kanyang abyssal demon na hindi niya kinokontrol gamit ang kanyang pang-aakit dahil nagtataglay siya ng katauhan ng mensahero ng succubus queen at lahat ng mga abyssal demon na naruroon ay dapat na sumunod sa kanyang mga iuutos bilang kinatawan nito. Ipinapalabas ni Alice ang isang bola sa kanyang kaliwang kamay habang nakangiting tinitignan ngayon si Lin Moyo na inaakala nito na doon na ang magiging katapusan niya. Pagkatapos nilang huminto mahigit na limandaang metro mula kay Lin Moyo ay kumalat sila at pinupuno ang buong kalangitan. Itinutuong lamang ni Alice ang kanyang mata kay Lin Moyo at pagkatapos nitong mailabas ang bola ng kristal ay kaagad niya itong ibinabato sa kanyang direksyon at makikita sa bolang iyon ang mga kumikinang nalilang apoy sa loob ng bola ng kristal. Kahit na medyo natatakot si Alice ay matapang itong gumagawa ng aksyon at sinasabi na lamang kay Lin Moyo na hindi niya ito bibigyan ng kahit anupang pagkakataon para sirain ang plano ng succubus queen sa pagbagsak ng bola ng kristal sa lupa ay agad na nagkakaroon ng isang pagsabog mula rito at mula sa loob ng kristal ay lumalabas ang mabagsik na kulay bilang apoy na kaagad na binabalot ang buong lugar. Ang dagat-dagatang apoy ay binabalot ngayon ang buong lugar at ang lahat ng mga profesional at skeleton ni Lin moyo na naroroon ay nakukulong ngayon sa isang bakod na gawa sa apoy na ito. Napakatindi ng init na taglay ng apoy nito na kaagad na sinusunog ang buong lugar. Pinapagmasdan na lamang ni Lin Moyo at ng kanyang mga kasamahan profesional ang nangyayari at tinitignan kung ano ang susunod na gagawin ng mga ito. Sa kanilang panunood ay kaagad na nagbabago ang ekspresyon sa mga mukha ni Jiang Wenshan at ni Muyon. Sa parehong pagkakataon ay nakikilala nila kung ano ang apoy na iyon at isinisigaw na iyon ang abyss flame. Makikita sa kanilang mga mukha ang pagkagulat dahil sa pagpapakita ng apoy na ito sa kanilang harapan. Napapatingin na lamang si Lin Moyo sa kanila nang nagtataka dahil hindi pa niya naririnig ang tungkol sa abyss flame. Nagsisimulang ipaliwanag ni Muyo na ang Abyss Flame ang pinanggagalingan ng kapangyarihan ng mga Abyss Demon at ang pinakaunang demonyo sa loob ng Abyss ay ipinanganak mula sa naglalagablab na Abyss Flame. Ipinapaliwanag din niya na kapag ang mga Abyss Demon ay nasa loob ng sinasakop ng Abyss Flame ay tumataas ang kanilang lakas ng 30% sa pinakamababa at nabibigyan sila ng matinding pagpapalakas. Ang mga tagay na attribute ng mga abyssal demon ang may pinakamataas na bilang kung ikukumpara sa tatlong lahi at kung ay dadagdag pa ang karagdagang 30% na ito ay siguradong mas nakakasindapat nakakatakot ang magiging kalalabasan ng kanilang mga attribute. Dumadagdag si Jiang Wenxian na ipinapaliwanag na dahil sa pagpapakita ng Abyss Flame ay pumalpak ang hukbo ng sangkatauhan sa kanilang pagsugod sa Abyss dahil napapalakas ng sobra ang mga Abyssal Demon sa presensya ng apoy na yun na ginagawa silang mas nakakatakot. Pinapaalalahanan ngayon ni Jiang Wenshan silin Lin Moyo at ang kanyang mga kasamahan na kinakailangan nilang mag-ingat dahil kung hindi ay baka magapi. Pagkatapos na pakawala ng Abyss Fire ay kaagad na sumisigaw si Alice ng kanyang utos para sumugod ang lahat ng mga Abyssal Demon na naroroon. Mabilis na lumilipad papunta sa kinaroroonan ni Lin Moyo ang lahat ng mga Abyss Demon. Lahat sila ay nagtataglay ng mga nagngangalit na ekspresyon sa kanilang mga mukha at nagpapalabas ng isang malakas na aura. Makikita sa kanilang mga mata ang pagpapalakas na ibinibigay sa kanila ng Abyss Fire. Sari-saring mga pag-atake ang ginagawa ng mga Abyssal Demon na hindi inaalintana ang kanilang takot laban kay Lin Moyo. Habang pinapanood niya Lin Moyo ang nangyayari sa kanyang harapan ay hindi niya namamalayan ang pagpapakita ng apat na matatalim na punyal na nagpapakita sa harapan ni Lin Moyo na nababalot ng Abyss Fire. Tinitingnan niya lamang ang mga punyal na ito na mabilis na gumagalaw sa kanyang kinaroroonan at sa gilid ay makikita si Jiang Wenshan na sumisigaw dahil napapansin niya ang mga pag-ataking ito. Pinagpapawisan na lamang siya nang pinapanood kung papaano lumapit ang apat na punyal sa harapan ni Lin Moyo at sumisigaw sa kanya para magingat at ipinapaalam na hindi nito dapat na magbabayad dahil ang makakaharap niya ngayon ay mga Abyss Night Demon. Sinubukan nitong pumunta kay Lin Moyo at protektahan siya ngunit pinigilan siya nito at walang nagawa. Sa isang iglap ay maririnig ang apat na malulutong na tunog na tumatama sa skeleton arm or Lin Moyo na hinaharangan ang lahat ng mga pag-atake at pinapawalang-bisa ang lahat ng pinsalang idinudulot nila. Nagseseryoso ang mukha ni Lin Moyo at tinititigan na lamang ang mga ito na habang wala silang magawa laban sa kanyang skeleton armor na kumikinang na sinisipsip ang idinidulot sa kanyang pinsala. Bahagi ito ng nagiging plano ni Lin Moyo at hinahayaan lamang ang kanyang mga kalaban na lumapit doon para sugurin siya. Itinataas ni Lin Moyu ang kanyang kamay habang sinasabi na maganda ang desisyon na yun na ginagawa ng mga abyssal demon lalo na tumaayon ito sa kanyang kagustuhan. Mabilis niyang dinadakma ang leeg ng mga ito at sinasakal ang isa sa mga abyss night demon. Pinipisil niya ang leeg nito habang sinasabi sa kanila na masyado siyang nag-aalala dahil inaakala niya na hindi nabababa ang mga ito para sigurin siya at mahihirapan na naman siya na habulin ang mga ito at sugurin sila sa himpapawid. Sinusubukan ko mawala ng abyss demon mula sa palad ni Lin Moyo ngunit wala itong magawa at sa angkad nito na mahigit sa isa't kalahating metro na may pangangatawan at isang pares ng pakpak na lumalaki sa likuran nito. Makikita sa mukha ni Lin Moyo na hindi siya natatakot sa pagsugod at surpresang pag-atake ng mga kalaban niya at tinititigan lamang sila habang walang pag-aalinlangan na ginagamit ang kanyang Soul Blaze para sunugin ang kaluluwa ng kanyang hawak na Abyssal Demon. Kumakalat ang apoy sa kanyang harapan at nilalamon ang kanyang kalaban. Mas tumitindi ang mga apoy na bumabalot sa Abyss Night Demon na kumakalat sa katawan nito habang wala na lamang itong magawa kung hindi ang tanggapin ang sakit mula sa pagkakasunog ng sarili nitong kaluluwa na unti-unting pinupunit. Pumapalag itong wala itong magawa para makatakas doon hanggang sa maririnig na lamang ang mga sigaw nito na punong-puno ng takot. Nandidirin ng kaunti si Lin Moyo sa paghawak sa abyssal demon na iyon at pagkatapos na sunugin ang kaluluwa nito gamit ang kanyang soul blaze ay kaagad na itong ibinabato sa gilid habang patuloy na naglalagablab ang katawan nito mula sa mga asul na apoy. Nakakatanggap na lamang si Lin Moyo ng notification ay pinapaalam sa kanya na tagumpay niyang napapatay ang isang level 50 na Abyss Night Demon na nagbibigay sa kanya ng dalawang milyong experience points at isang libo na military merit. Sa pagbagsak ng katawan ng pinatay niyang Abyss Knight Demon ay lumalagapak na lamang ito sa lupa habang unti-unting humuhupa ang apoy sa katawan nito dahil wala na itong masusunog na kaluluwa. Natitira na lamang ang sunog at malutong itong katawan na nakikita ng kanyang mga kasamahan. Kaagad na napupuno ng matinding takot ang mga mata ng natitirang mga abyss night demon at habang tinitignan ang kanilang kasamahan na ang buhay ngayon sa isang iglap ay kaagad ilang ibinubuka ang kanilang mga pakpak para tumakas mula roon. Natatawa si Lin Moyo sa kanyang nakikitang sinusubukan ng kanyang mga kalaban na tumakas mula sa kanyang mga kamay pagkatapos nilang pumunta mismo sa kanila. Alam niya na hindi niya maaaring sayangin ang pagkakataon na ito na may lumalapit sa kanya mismong mga kalaban na sinusubukan siyang patayin unit ngayon ay hindi nagtatagumpay. Napapangisi na lamang siya hanggang sa tuluyan itong tumatawa at mula sa kanyang kaliwang kamay ay lumalabas ang pulang liwanag kung saan una niyang ginagamit ang kanyang slow curse. Mula sa kanyang likuran ay lumalabas ang mga pulang kadena na mabilis na hinahabol ang kanyang mga kalaban at pinipigilan ang kanilang pagtakas mula sa kanya. Sinasabihan niya ang mga ito na hindi niya sila hahayaan na makaalis ngayon na bumababa mismo sila para bisitahin siya. Sunod na ginagamit mo yung Lin Moyo ang kanyang corpse explosion sa pinatay nitong Abyss Night Demon. Ginagamit niyang pagkakataon na yun para maparami pa ang kanyang mga bangkay na sa kanyang paligid para tapusin ang mga kalaban mamaya. Mabilis na nababalot ng mga kadena ang mga abyss night demon na sinusubukang tumakbo para ligtas ang kanilang mga buhay mula sa kamay ni Lin Moyo, ngunit wala ngayon silang magawa dahil naruroon lamang sila na hindi makagalaw. Naiipit na lamang sila sa napakaraming mga kadena hanggang sa nagkakaroon ng isang malaking pagsabog sa kanilang likuran. Nadadamay silang lahat mula sa pagsabog ng corpse explosion ng bangkay ng kanilang kasamahan nagiging sanhi para mapalipad na lamang sila mula sa lakas ng puwersa nito at makatanggap ng matinding pinsala. Sa paglapit ng mga ito ay nagsisimula ang isang tuloy-tuloy na pagsabog. Nakikita ni Alice ang reaksyon ni Lin Moyo sa kanyang ginagawa at hindi mapigilan ang kanyang katawan na manginig dahil nagsisimula ng maintindihan na nagkakaroon ngayon ng isang malaking problema. Sa nakikita niyang pagsabog ng bangkay ay alam niya na muling nangyayari ang pinagdaanan ng kanyang mga alagad noon. Mabilis siyang inuutusan ng kanyang mga kasamahan na kumalat at maghiwa, hiwalay dahil kinakailangan nilang magingat sa malawak ang mga pag-atake ni Lin Moyo dahil siguradong mauubos sila kaagad kung magdidikit-dikit sila. Ginagamit ni Lin Moyo ang bangkay ng mga abyss knight demon na alam niya na pareho lamang sa mga taong asasin na profesional dahil kakayahan ang mga ito na maging invisible at may napakalakas na kapangyarihan at napakabilis din kaya naman nababagay sila sa mga suprisang makapag-atake kung saan kayang kaya nilang patayin sa isang iglap ang mga mage at mga support na nasa parehong level ngunit may kahinaan sila dahil napaawa pa ng kanilang fisik at ng kanilang depensa kaya naman kapag nahuli ang mga ito ay nagiging madali para patayin sila. Hindi na masyadong pinakialaman pa ni Lin Moyo ang mga nagsisikalat na mga abyssal demon dahil mapapansin niya ang mga dragon profesional na sinusubukang sumugod ngayon papalapit sa kanya sa kabilang panig. Sumisigaw ang mga ito at gusto na mamatay si Lin Moyo. Ipinapahayag ng mga ito na kung magagawa nila siyang patay na ay siguradong bibigyan sila ng kanilang hari ng mga magagara at magagandang gantimpala. Mukhang iisa lamang ang layunin ng mga ito at walang pakialam ang mga dragon profesional kung ano ang ginagawa ng mga abyssal demon na nakapaligid na rin sa kanila. Hindi nila pinapansin ang ginagawa ng mga abyssal demon na paghihiwa, hiwalay at pag-iwas sa ginagawang pag-atake ni Lin Moyo. Mukhang pagkatapos nilang matanggap ang utos mula sa Dragon King ay tinutuon na lang nila ang kanilang pansin para tugisin siya at Tad Theron ng Pinong Pino. Habang pinapanood ni Lin Moyo na papalapit ang mga dragon profesional ay ngumingiti na lamang siya at sinasabi na ang pinakagusto niya ay Saturday uwing nagiging ganoon sila katanga at walang takot na lumalapit sa kanya para lamang sigurin siya. Sa kanilang padalos dalos na pagsugod ay nabibigyan ngayon si Lin Moyo ng pagkakataon para napakaraming bangkay para gamitin. Mula sa kinaroroonan ng mga bangkay ay nagsisimulang magpakita ang isang malakas na sinag ng pulang liwanag na binabalat ang lugar hanggang sa nagkakaroon ng isang malakas na pagsabog at pinabalot niya ng lahat ng mga naroroon ng spirit ni Lin Moyo. Nadadamay ang napakaraming dragon profesional mula sa ginagawang pagsugod ni Lin Moyo ngunit sinusubukan nila na protektahan ang kanilang mga sarili mula sa pagsabog. Si Alice na nakikita ang biglang pagsingit ng mga dragon professional doon ay hindi makapaniwala at galit na galit na lamang habang tinatanong kung ano na naman ang pinaplano ng mga dragon na ito sa kanilang pagpunta doon at pagdulot ng karagdagang kaguluhan. Iniisip niya na baka makagulo ito sa pinaplano ng Succubus Queen. Sa kabila ng kanyang naisip na ito ay nagsisimulang makaintindi ngayon ang isang magandang plano si Alice at kino-kontra ang kanyang sinabi noong una. Napapaisip na lamang siya ng isang plano at nanginiti. Dinidilaan niya ang kanyang mga labi habang nagpapakita ngayon ang katuwaan sa kanyang mga mata muli. Napapasabi na lamang siya ng mukha ang mga basurang dragon na iyon ay maaari niyang gamitin para tuparin ang pinaplano ng kanilang dakilang succubus queen. Mula sa ginawang pagsabog ni Lin Moyo ay nadadamay ang napakaraming miyembro ng Dragon Clan na nagiging sanhi para bumagsak ang mga katawan nito at may pan sa lupa. Nang makita na may sapat na bilang ng mga bangkay ngayon sa kanyang harapan ay alam niya na oras na para ipagpatuloy ang kanyang pinaplano kanina pa. Nagbibigay siya ng utos sa kanyang mga kasamahan na oras na para pababain ang mga ito at patikimin ng kanyang espesyal na lasa ng impyerno. Naririnig ng Shadow Great Mage ang utos mula kay Lin Moyo at kaagad na sumusunod dito. Hawak niya ang kanyang tungkod habang tinitignan ang kanyang target. Mabilis nitong itinataas ang kanyang staff na nagsisimulang kuminang ng maliwanag na gintong ilaw, sa kanyang paanan ay nabubuo ang isang formation na sinisimula na kaganahin ang kanyang skill na group flying ban para healin pababa ang lahat ng mga abyssal demon at mga dragon professional na nagsisilbing mga nakakainis na langaw na walang tigil na lumilipad sa kanilang itaas para hayaan ngayon sila na bumaba at tikman ang inihanda para sa kanila ni Lin Moyo.